tayo at itetest ride po natin ng medyo malayo-layo ang ating Jewel, ang ating pong pangalan ng ating scooter na bago, Jewel. Yan po mga idol. So ito, nag-ready na tayo, pinapainit ko lang siya. At ang destination po natin sa Daang Katutubo. So tignan po natin kung gaano kaganda itong spot na to, no? Napakaganda raw nito kasi medyo mataas at maganda yung pinaka lugar niya. So mga idol, samahan niyo ako at let's go and enjoy ride. Ito idol, 36 km na po tinakbo natin, ano? Kitang-kita niyo diyan. So we were going to Daang Katutubo. At ito nga, may nalang tayong bagong salamin na bago natin. So yun, mayroon tayong imi-meet up sa Lingayen, si Idol Henry. Siya po isang kasamaan din natin at kaibigan. At nakabili rin po siya ng bagong Paseo 125. Color red naman po yung kanya. So magiging dalawa po yung Paseo natin after ilang minuto at pagdating natin doon sa Lingayen. So mga idols, tara at let's go. Starting point po natin dito sa San Miguel Calasiao Shell Station. Well mga idols, ito pong ating first break-in ng ating Mio Paseo 125. Ang tawag po natin sa kanya ay Jewel. Ay ngayon po ay nasusubukan natin yung kanyang performance. Well, kasama ko po ang aking official back ride, ang aking sweetie. Siyempre, para meron din po tayong kasama at masubukan din natin kung maganda ba ang magiging experience natin pagdating sa riding performance pag tayo po ay merong angkas o may passenger. So ako po, ang bigat ko po ay nasa 70 kilograms. Si Mrs. mas mataas sa akin ng konti, nasa 75. Pero total niyan 150 kilograms plus 95 kilograms ang total na bigat ng ating Paseo 125, lalo na kung meron siyang oil at gasolina. So tayo po, bago tayo nag-ride, pina-full tank muna natin tong ating Paseo 125. At siyempre 95 kilos siya plus us, yung aking Mrs. at ako ay tumutal yan ng almost 240 kilos. So ganun po kabigat kami. At ito pong ating pupuntaan, itong Daang Katutubo, is talagang mataas po yung elevation nito. Ang total height elevation nga po nito ay nasa 1,800 feet ang kanyang taas. So yung ating pupuntahan dito, para po siyang pag nakapunta po kayo dito sa lugar na to, parang Baguio din yung kayong magiging takbo. Marami siyang mga kurbada plus pangapakyat din. And then meron din siyang downhill, then uphill ulit. Siyempre mga idols, ang Baguio po, mas mataas po yung mga uphill niyan. Talagang dire-diretsong kurbada ng uphill. Sobrang tarik po yung mga uphill dyan. Dito po sa Daang Katutubo, nasa medium, 70% to 80% yung uphill niya. Hindi sa ganun katataas. Pero kami po ni Mrs. ko, ay siyempre, dalawa kami. So we will expect na talagang medyo maghihirapan tong ating Mio Paseo 125 na to. 125cc lang po siya. At siyempre pa, break-in period pa lang po tayo. So, hindi po natin pwedeng isagad. So, saktong-sakto lang po yung ating takbo. So, dito sa naging experience namin, wala pong problema. Napaka-smooth po ng takbo namin dalawa dito sa patag na lugar. Especially nung papunta kami. So, dumaan tayo sa Lingayen, Gugalion, at dito nga, narating natin tong Aguilar. Pag nakita nyo po yung pinaka-famous din na kanilang church, yung Aguilar Church dyan, malapit na po tayo, papakaran po tayo dyan sa Daang Katutubo. So mga idols, ito, mapapansin nyo, yung kalsada, hindi siya ganun ka-uphill. Pero may mga lugar na medyo matarik din. At mga idols, siyempre, i-recommend ko sa inyo na mas maaga po kayong pumunta dito sa Daang Katutubo para hindi ganun kainit. Kasi pag mga 7 AM, almost mararamdaman mo na yung tirik ng araw, medyo masakit na sa balat. Pero dito, talagang mag-enjoy ka. Napakaganda ng view, very scenic. Talagang ang total kilometer po nitong ating Daang Katutubo is 24 kilometer. So ito po mga idols, na-concur na ng ating Mio Paseo itong Daang Katutubo, Aguilar, Pangasinan location. So dito pa lamang mga idols ang magiging next ride natin. Siguro we have to conquer din namang Baguio na ride naman sa susunod. So papakita ko rin sa inyo, bablog natin para sa inyo mga idols. Talagang napakaganda ng view. Kita naman po yung aking si Jewel, yung aking Mio Paseo 125 white color, or tawag nila dyan ivory white.
At sa ganda po ng view rito sa Dadaang Cotabato, maganda rin po ang ating scooter. Aba, sulit na sulit po ang ating ride dyan. So mga idols, kasama rin po natin ang aking kaibigan, si Henry, ang ating idol. Siya po ay nakabili nitong bagong Paseo 125 red color. Maganda rin po at napaka-astig nitong din ang ating red color, very striking. So pag ito po ang inyong gamit, talagang kitang-kita kayo, especially pag nasa kalsada ka, talagang lutang na lutang yung pagka-color red niya. Ito, napakaganda rin po talaga ng ating seat, no. Para sa akin, naranasan ko maging official back ride, na-feel ko kung gaano po komportable yung ating Wepax dyan sa ating seat na yan. Doon po sa passenger side, mga idol. At maganda po yung ginamit nilang seat cover dyan na hindi po tayo dumudulas. So that means, kahit meron tayong OBR or passenger sa likod, kapit na kapit po yung ating pagkakaupo dyan. So para sa driver, ganun din po magiging experience niya. So dito po, napakaganda talaga ng ating view na to. At siyempre, sinubukan natin na makita yung performance. At doon nga po sa mga uphill, yung mga pataas nating takbo, naramdaman ko na hindi natin kaya talagang palakasin pa yung makina na umabot ng at least 40 km per hour. Kasi ang naging takbo lang po natin is 25 to 30. Average lang po ng ating uphill na takbo. Kasi siyempre, nasa braking period tayo, ayaw ko rin na masagad siya at mahirapan din yung makina, baka magka-problema pa tayo. So dito mga idol, sa mga nagtatanong dyan at merong concern about our Paseo 125, kayang-kaya ba nito mag-angkas even uphill? Ito pong vlog ko sa inyo, ang pinaka-sagot dyan sa magiging katanungan ninyo. Pwede po ba itong pang long rides? Aba, kitang-kita naman din po ninyo, itong tinakbo natin almost 100 km po with OBR. So dito pa lamang mapipil natin kung ano magiging performance ng ating engine. At yung sinasabi po natin na hybrid, talagang mapipil mo yung assistance na binibigay niya. So mga idols, yung ating naging fuel consumption, dahil mostly uphill po ang ating tinakbo, of course medyo baba-baba po yung ating magiging mileage dyan. Pero para sa akin, sulit na sulit po ang naging ride namin dito. Kahit uphill yan, kahit may angkas, wala pong problema mga idols. Definitely, you will enjoy the ride at you will enjoy the view dito po sa ating naging special breakfast ride, break-in natin. So si Idol din, break-in din po ng kanyang Mio Paseo Red kasi nga kalalabas lang din niya the other day. So we have only 2 to 3 days na inailabas natin tong bagong scooter na to. At sa mga gusto pong bumili nitong napakaganda at talagang very modern classic Paseo 125, available po ito sa mga Yamaha Tria Shop Store all over the Philippines. Plus, kung di ang taga Pangasinan ka po, sa mga Guanzon Yamaha Tria Shop, pwede po kayong pumunta dyan. At kung wala pa pong unit, magpalista na po kayo, magpa-reserve na kayo. At kung gusto naman po ng installment, ang presyo po nito sa cash ay 88,900. Pag bibili niyo po ng cash payment plus 1,800 as a registration fee, magiging total po na babayaran natin is 90,700. Ngayon po, pag installment, ang minimum down payment po natin ay 8,800. At para naman sa 2 years na monthly amortization, ang babayaran natin ay 5,600. Ngayon po, meron tayong rebate na 200 pesos kung maaga tayo magbayad. Yan po ang ating napakagandang Yamaha Mio Paseo 125. Dito po sa ating video, ito po yung pinakamagandang spot para sa akin po. Itong lugar na to. Pag nandito kayo sa lugar na to, ito yung the best spot na makikita nyo yung lahat ng kalawakan, yung pinaka-view. At talagang perfect na perfect tong lugar na to. So mga idols, we enjoy a lot yung ating naging breakfast, break-in ride para sa ating Yamaha Mio Paseo 125. At sabi ko nga sa mga nagtatanong dyan, sa mga idols natin, this is a good couple scooter para sa akin. Kasi siyempre kasama ko si Mrs. at talagang nag-enjoy din siya. Ito nga po, para sa akin gusto ko rin masubukan na maging OBR. So yan, si Mrs. po nagda-drive ng ating Yamaha Mio Paseo. Napakasarap po ng feeling pag po ikaw po lang naging OBR, kasi enjoy na enjoy mo yung iyong pagkakaupo. Plus, si Mrs. siyempre, sanay na sanay din po sa mag-drive dahil matagal na rin po sa mag-drive ng mga scooter. Ito nga po, itong ating si Jewel, yung ating Ivory White Mio Paseo 125. Talagang sulit na sulit. Ang ating palang pong binago dyan na accessories, yung palang kanyang mirror. So yung ating binili na mirror, yung original na pang-pino. So mga idols, ito pong ating vlog para sa inyo. Special yan. Ngayon po, subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutang pinutin yung notification bell para lagi ngayong updated. Ride safe po sa lahat at stay healthy po mga idol.